Ready to eat. Luto tayo ng pancit, guys. Pancit Bihon. To, yung bihon na to. At saka itong wash at cut. Na-cut ko na bihon. Chicken, and then the chicken clean na siya. Cut na chicken and pork. Lagyan natin ng pork at ito yung mga sangkap niya. Virgin olive oil, soy sauce and oyster sauce, cabbage, carrots, and then the garlic, onions, and ginger, and itong red pepper, bell pepper natin. In pancit bihon tayo, guys. Okay, ito yung mga sangkap. Mainit na ang ating, then we put this olive oil. Masarap to, guys. Magpansit lang muna tayo at meron akong beef stew mamaya kasi weekend ngayon, panahon na para magluto. Kasi sa weekdays, trabaho, busy, late na magising. So, sa weekend, nakapagluto tayo. It's Saturday today. So, lulutuin ko na ito dahil may overtime ako bukas. Sunday night, overtime. Okay. Put this onion. Then I'll just prepare for the beef. Beef to tayo ngayon. After ng pancit. Okay. Ukay natin dito. Weekend lang minsan makapagluto ng medyo. Nagluto din naman ako sa morning. But minamadali. Itong ginger natin. Garlic. Lagyan ko ng ginger ng kaunti. Wala yung langsa ng meat. Diba minsan may amay. Ito mo ng pork. Lulutuin natin. Sampot siya muna natin siya. Para mabango. And cover it for a while. For I think 3 minutes. Mahina pala ang apoy. Sobra. Yes. Ngayon naman natin. Takpan muna natin. Soy sauce. Like maybe 2 tablespoons.
then later the oyster sauce. Sarap. Amoy. Ang sarap ng amoy. Black pepper. Brown black pepper. Oyster sauce. Konti lang. Mabango, mabango. Konti lang, kaunti lang siya. Red water. Nilagyan ko na siya ng water. Kaunting water. Lagyan natin ito. Instead of magic syrup, meron silang like food seasoning, Vegeta. Mga 1 teaspoon. 1.5. Little bit water. Itong carrots natin. Pwede na itong bihon. Siya malambot na siya. Kasi hinugasan ko lang siya bago ikat. Takpan muna natin sandali. Then after maybe 2 minutes, pwede na natin isakog ang cabbage. Right? Wala akong seafoods. Dapat may seafoods to. Oh, may meatballs yata. Tapos squid balls. Lagyan natin. Kunin ko muna ang squid balls. Pahabol. Habol natin. Wala seafood. Ubusan ako ng shrimp. Yummy.
Pancit natin. Pancit Bihon. Okay. Masarap. I wish everyone can try this simple basic Filipino food, Pancit Bihon. Ready to eat. Thank you for watching. I hope everyone can cook this simple food, and I hope everyone are safe, and let's pray for all the people who are affected by the typhoon in the Philippines. Ingat, God bless, and bye-bye.